HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. Siyempre tayo po ay mapapakinggan sa iba't ibang radio station dito sa Bicol. Kasama na po ang Samar at ang Leyte. Okay? So mission to help restore the health of people. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Oo, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang DISA ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. Inaayos-ayos ko pa yung aking paano yan, mga produkto dito. Oo. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Okay? At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang DISA ng ating mga produkto. Ayan, yan. Minamonitor din natin yung ating sarili na okay yung dating natin. Maging okay yung dating ng ating broadcast sa iba-ibang radio station. And of course, sa mga listeners natin dyan sa area ng Camarines Norte. Oo, andyan uli ako sa inyo. Kailan? Para please attend my health symposium na gagawin ngayong October 19, 9 a.m. at Yusel's Garden at Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte, 9:30 a.m. po. And of course, the following day, October 20, andyan naman po ako sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 din po. Oo. And of course, yung may mga for follow-up, kasi alam ko nagko-conduct dyan ng mga free health consultation, yung mga follow-up for the same day ay medyo agahan nyo. 9 o'clock pa lang, dapat nandyan po kayo. Nandyan ako sa inyo niyan, okay? See you, kita-kits tayo mga taga Camarines Norte, kaya ulit-ulit tayo na nananawagan sa may mga problema sa kalusugan. Huwag nyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products, tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. And also sa mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito, magkakaroon po dito ng free health consultation. Kailan yon? October 19, CMD Center or NAB Wellness Center in Legazpi City, 9 a.m. to 5 p.m. Yung mga may latest laboratory result, pakidala po ng inyong mga laboratory result. Oo, first come, first serve po tayo. So again, sa mga listeners ito yung aking text hotline. Text lang po edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo sa 0939-9040717. Hello kay Ma'am Nora Napod and Ma'am Vivian Sangki. At yung mga nakakapanood ng aking program, saan mang radio ay saan mang Facebook kayo nakakapanood, hello po sa inyong lahat. And of course, sa mga nakikinig sa radyo, anumang radio station,
kayo nagmo-monitor. Hello po sa inyong lahat. Ako po ay seryoso sa aking misyon to help restore the health of people. Iba't ibang health problems ay pwedeng matulungan pag naagapan. No? Pero sa ngayon muna, isang magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Pakinggan po muna natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito, para daw, pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, nireseta ay binigyan po ako ng gamot na yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero the time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo. Di masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi ng doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, pwede ako. Meron ka bang resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron po ako. Tapos sabi ng doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang kako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin ng ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Ay, Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta po ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinumpir ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga ma'am. Kaya pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talagang iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ayan. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Osiliado po, taga Daraga po. Ayan, maraming salamat po. Ayan, muntik na akala ko mapuputol yung aking connection. Oo, buti na lang na bumalik ulit. So anyway, patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people. Ulitin ko,
Sa mga taga Camarines Norte, please attend my health symposium. Darating po ako sa inyo dyan. Haharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Andyan ako. Please attend the health symposium October 19, 9:30 a.m. Yusel's Garden at Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. And the following day, October 20, Sunday to October 20, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Bakit maganda maka-attend dito? Marami po kayong matututunan. Tuturuan namin kayo bakit kayo nagkaroon ng mga sakit at paano tutulungan ang inyong mga katawan. Ma-rejuvenate kayo the natural way. Katulad sa nangyari sa inyong lingkod. And also, mga taga Legazpi, yung mga dito sa area na to, nag-a-avail ng free health consultation. May schedule ulit tayo, October 19, free health consultation at CMD office in Legazpi, 9 a.m. to 5 p.m. First come, first serve po tayo. Kahit yung mga dati na po noon, na nag-attend, nakapagpa-konsulta dito, mag-follow up po kayo kasi gusto namin ma-monitor at maging tuloy-tuloy na kayo ay ma-rejuvenate the natural way. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939-9040717. Sa mga taong hindi na nakakadumi ng maayos, dapat regular tayo nakakapagdumi. Meron tayong CR juice or Cell Rejuvenate Juice. Kailangan maging malinis ang ating mga colon, lalo ngayon na marami ngayon nagkakaroon ng colon cancer. I-flashback mo, bakit nagkaroon ng colon cancer? Yun pala po, hindi regular magdumi. Oo, hello kay Ma'am Miriam Losarita dyan sa area ng Visayas region, okay? And sa mga tao na mahilig magkape katulad ko, kung ang kape na iniinom ninyo ay acidic, nako, palitan nyo na ng ating HCI coffee, and this is an alkaline coffee dahil sa bamboo salt na nandito po. Oo, hindi magkakos ng acidity ng iyong katawan at napaka-healthy, napakasarap. Okay? So, ulitin ko sa mga listeners natin, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At ditong, meron pa ulit tayo dito, isang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, isa pa uli dito na nag-attend ng ating health symposium. Kunin ko uli yung kanyang magandang kwento. Sir, anong pangalan? Edad, taga saan? Ako po si Mr. Randy Lucilio Bodolio from Inarado, Daraga, Albay. I am 40 years of age. Ano yung dating naramdaman mo? Ano yung health problem mo before nang mag-take ka ng CMD? Ito po kasing CMD, ginamit ko na siya noong 2008. Kasi that time, empleyado po ako sa isang private company and na-detect na for operation po ako. Bakit? That was 2008. Ngayon, for operation po ako kasi as per college pa po ako, meron na daw akong kidney stones. Tapos, sa Manila ako nag-aral. Pag uwi ko dito, yun nga, nagpa-check up ako dito sa BRT. Sabi nga daw, for operation ako. Well, dati naman talaga na-inform sa akin yun na for operation ako. Tapos one time, inatake ako ng sakit ng tiyan. Hindi na ako makatayo, pinagpapawisan. Tapos nangihina. Tapos hindi kung anong, alam ba yung posisyon mo nakaupo, nakabaloktot. Hanggang gano'n na lang, hindi na talaga ma'am nakakatayo dahil sobrang sakit. Ngayon, one time, accidentally, narinig ko yung sa radyo. Inanap ko yung address sa Ligaw, doon ako bumili. Pero hindi po ako nakapag-attend ng seminar. Tinesting ko lang po yun. After 15 days, Ininom mo CMD? Yes po, ma'am. Ilang drops per day? That time po, 5 drops, tapos 5 drops sa 500 ml, inuubos ko yon. Tapos sa gabi naman, 10 drops. Tapos pag umaga, 15 drops. Yun po yung ano kasi sabi, kailangan ko daw po. Kasabay sa akin nung binagbilan ko po sa Ligaw, sa likod ng LCC Ligaw. Ngayon,
nung mga first 3 days, lalong humapde. Sabi ko, ano ba to? Bakit naman ganyan? Akala ko baka ako, gagaling ako niyan. So, sabi ng misis ko, ituloy mo lang kasi baka nag-ano yung gamot, parang umi-epekto. So, until such time na inabutan ng 7 days, parang yung sakit from upper dito po sa may kidney, bumababa siya. Then, pagkatapos po nun, wala pa atang 15 days, gabi around 7 p.m. umihi ako, ang sakit. Tapos parang may mapula yung tubig ng ihi ko, ma'am. May around 7 p.m. akala ko natataya ako na iihi ako. Pinilit kong iire. Yun po lumabas kidney stone. Tapos yun nga po, siyempre masakit kasi parang may nasugat yung dinaanan. Hindi po ako makapaniwala. Nung kinapa ko po siya talaga, totoo po yan, kinapa ko bato. Matigas, napakatigas na bato. So, kinaumagahan, parang walang nangyari. Okay na po. So yun, since siyempre, gano'n naman ang buhay, wala nang nararamdaman, tumigil. So until naman, kamakailan lang, siguro, January this year po, 2021, ang sakit ng bato ko, nagpa-check up ako sa doktor and na-find out na mayroon akong hypertension and mataas yung blood sugar, mataas yung blood cholesterol. So parang nag-flashback sa akin yung nangyari sa UTI ko. Bumili po ako ng CMD. Pumunta po ako dito sa outlet. And in-offer na mag-seminar dahil sa busy schedule, hindi po ako nag-attend. So yun po, until ngayon, January, February, March na po ngayon, normal na po yung blood pressure ko and yung blood sugar ko and blood cholesterol, bumaba na po siya. Normal na po talaga. Ano yung ininom mo? CMD lang? CMD lang po talaga siya. Actually, naginom po ako ng nireseta sa akin na synthetic na gamot. Pwedeng mentionin po, ma'am. Okay lang. Amlodipine tapos losartan. Ang grabe may epekto, parang yung nagpapalpitate yung puso ko. So bumalik ako sa doktor, pinastop sa akin. Yun, hindi naman bigla, uminom pa rin naman ako ng amlodipine. Tapos, yung CMD nga po, ma'am, sa 1.5 na tubig, ang hinalalagay ko po doon is 15 drops, umaga po yun. Another 1.5 paggabi, 20 drops. Inaubos ko po yun within the day. Gabi tsaka umaga. So yun po, bumaba yung blood pressure ko. Well, so far, bago ko pumunta dito nag-BP ako, ang blood pressure ko is 117/71, which is dati 175/105. Totoo po yan. May ininom ka pang synthetic drugs? Mayroon po akong dala-dala palagi, pero sabi nga sa akin nung kapatid ko, pag maglagay sa dila 3 drops, yun yung ginagawa po ngayon. Pero yung gamot, nung una kasi nireseta, binili ko lahat yun, andun, pero hindi ko na pa ininom. So ang galing talaga, ganon talaga ka-amazing ang ating product na i-detox ka, yung mga sakit-sakit mo ay hahanapin, and you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam pag sineryoso mo. Ayan, sir. Anong ma-advise mo sa mga makakapakinig po? Katulad po nung iba, madami na rin pa akong pinagdaanan ng mga supplements, sabi daw nakakagaling. So totoo naman po talaga yung... Huwag mo nang i-mention. Opo, pero po, ito talagang CMD is proven. Pero totoo po yan. Huwag pong, kumbaga, instead of using synthetic drugs, itry talaga nila to. Totoo po ito. Hindi po ako bayad. Totoo po ito. Ayan, pangalan ulit, sir. Ako po si Randy Bodolio from Inarado de Ragalbay. Ayan, thank you very much, sir. So ayan, sa mga listeners natin, our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. At dito yan, eto, sa mga taga Catbalogan, maghanap kayo ng CMD Center. Hanapin lang CMD, nasa 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. If ever na close yung office kasi kulang tayo sa staff, meron tayong product dyan mismo sa St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Okay? So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD Centers and active distributors. Ulitin ko lang yung aking text hotline.
is 0939-9040717, 0939-9040717. At eto na ngayon, yung iba natin na mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majal's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes. At sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si MD Stocky Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, Sadye Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Britison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon.
So first, District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stockist Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete. Yan, andyan si Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay. Avenue, corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kising, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Mano yung aking lalamunan. Yan, Second District of Albay. Siyempre, yung aking center, CMD Office or NAB Wellness Center, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok Burukan, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi, Lisa Longasa. 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Sa Ma'am Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan din si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at second floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi City. Marino Pre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas Store beside LBC Ginubatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Yan. So sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And of course, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Maraming salamat sa nag-join sa amin at ginagawa na ngayon ang negosyo ni Health Code International. Good health, good business. Kung sineryoso nyo, pwede kayo magkaroon ng financial freedom. And of course, pwede kayo magkaroon ng chance na makatulong sa napakaraming tao, lalo na yung may mga health problems, matulungan natin sila ma-rejuvenate the natural way. Yun po ang ating goal dito. Hello kay Ma'am Marites Badion, okay? So ayan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people, and hopefully someday magkaroon kayo ng karapatan mag-declare na kayo ay naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Ako ulit si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.